Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita, Tanya Chinita. Kamusta po, Uncle and Tita? Ako to po ulit, si JM. At ito po yung karugtong ng katas ng nakalipas ko kahapon. At huli ko nga pong nakita si Nico nung buntis ako. Siya po yung, kung maaalala nyo, siya yung BFF ko na bet ko sana, kaso nako-confuse ako kung bet niya ba ako o hindi. Kasi pupuntahan niya yung jowaan niya sa Dubai. Nabuntis naman ako ni Charlie kasi gusto ko nga mag-move on kay Nico. Si Charlie na isang babaero, katulad niyong lahat. Huwag kang mandamay. At nagsama na nga kami ni Charlie po. Pinanagutan niya naman ako. Pero sa una lang magaling. Basic naman yan. Kaya na mag-react. Habang buntis nga po ako ay nakita ko naman sige totoong ugali ni Nakita ko yung totoong ugali ni Charlie. At ano yun? Mabait? Babaero. Magkatunog nga, mabait, mabaero. Pero Pero sige, binigyan ko ng chance bilang tanga ko. Sana nagpaturo ako kay Tita Max. Nung mga anak po ako, buong akala ko nagbago na siya. At dito na nga, nagpatuloy, tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Gusto ko na magkape. Trix, bakit? Mars, may naghahanap daw sa'yo sa labas. Ikaw na lang lagi nakakatanggap ng bisita ko. Eh, wala ka eh. Simula. Malis ka eh. Punta mo doon. Sa labas. Hindi. Sino Sabi ko sa naman kanya, yan? huwag Wala mo na. na papasok. Alam mo, Babae. wala na. Babae? Actually, hindi mo siya bisita. Bisita siya ni Charlie. Eh, di ba absent si Charlie? Sabi mo masama yung pakiramdam. Baka ano yan, nagbebenta naglilinis ng sapatos. Si Charlie kasi nagpapalinis yung sapatos. Hindi. Pick up delivery. Sexy. Maganda. O pag sexy, hindi pwede maglinis Hindi ng naman ganun sapatos. kagandahan. Mas maganda ka pa. Pero, Thank you, friend talaga kita. of course. Puntahan mo na. Ikaw na, wala. I-receive mo na lang yon kung ano man. Hindi ngayon parcel. May... Hindi sapatos yung pinalinis. Nagbalinis ng Jordan. May pa. Sisingilin daw siya. Singilin? Oo. Sige na nga. Puntahan mo na nga Si doon. Charlie, wala naman binilin sa akin. Hello?
pala si Charmilat. Charmilat, Charmilat. Charmilat. Ano pangalan mo? Trixie? Hindi ako! Ito! Sino ba? Sino ba? Ang kailangan ko kasi si Charlie. Wala hindi nga si Trixie. Ito yung ano niya. Ako yung wife? Wife to be. Are you funny? Boy, Are you funny? we are not funny. You want me to, So, are you joking? Are you kidding? I'm laughing. You're wrong spelling. Ano ba kailangan mo, madam? Wala namang binili sa akin yung asawa ko na may dadating siyang sapatos o parcel. Oh my God! Do you think I'm a delivery girl? Ha! Look at me. Look how I dress. I dress like a formal girl. Okay, what do you need? Ikaw yung pumunta dito. What do you Okay, need? sorry. I'm joking. Maniningil sana ako sa asawa mo. Hello, alam mo ba? Boyfriend ko si Charlie. Hindi na nga siya nagre-reply, oh. Ano? Kaya ano ba? Ano ba tinuro niya sa inyo na may asawa siya? Nagturo pa ba siya ng script na yan? Anong sinabi mo? Girlfriend ka? Ni Charlie? Yung itsura na yan? Excuse me? Mas mukha akong babae kaysa sa'yo, no? Ikaw mukha kang retukadang palaka. Hoy! Huwag kang ganyan sa I'm not talking to you! Upakan ko na to, besh. Ano? So, eto na nga, papakita ko. Sige. Ano nga sadya Hindi, mo? Maniningil nga ako, bali 12K. 12K ang inutang sa akin ni Charlie. Hindi pa kami break. Tsaka kaya anong sinasabi niyo na wife? Oh, stop the script na. I'm not playing around, okay? Ibigay niyo yung 12K. Sige, kung wife ka, sige, bayaran mo ko 12K. Girlfriend ako ni Charlie. Ano nga? Alam mo, parang ang lakas ng toyo ng babae na to. May regla ka ba? Girl, bayaran mo na lang. Tama na yung script nyo. Stop pretending. Umalis ka na. Ma'am, umalis ka. Wala 12K. si Charlie dito. 12K. Girl, bibigyan kita pag binayaran ka. Pag 12K, di ba? Bibigyan kita sa kanya. May commission ako. Appear. Girl, bayaran muna kasi para... Trixie, PFF na kayo? Nag-appear pa kayo, ah? Kaya yung commission eh. Ang hirap ng buhay ngayon, di ba? Okay, sa'yo Lahat to. may Appear tax. tayo, girl. Girl, sa'yo to. Kay diba? sa akin 10K, ah. Sa 2K ako. Oo. Girl, bayaran mo na. Grabe naman yung Charlie yan. Di ba love na love mo Trixie, yan? harap-harapan talaga. Mukha ka talagang pera. Excuse me, girl. Umalis ka nga dito. Kung ano mang pangalan mo. Charmilat, umalis ka dito. Girlfriend nga ako ni Charlie. Hindi ba kayo naniniwala? Ayan o. Ayan o. Oh, lasing kami niyang dalawa. O, sa mirror shot. O, ayan o. Oh Sa my kisame. Oh my God, sa kisame. Kita-kita yung tuyo ko ni Charlie. Oo nga. Pero maputi. Oh my gosh. O, ayan. Trixie. Trixie. Anong gagawin ko? Pag-uwi ko nga po ng bahay. Charlie, ano? Hindi ko kilala yung babaeng yan. Anong hindi kilala? Oh. Yung picture na May yan. picture nga kayo. AI May yan. Oh, come on. Usong-uso ng AI ngayon. Ba't ka naniniwala? Tigilan mo ako, Charlie. Buntis ako na tao, ah. Nanganak ka na. Nanganak na ba ako? Oo, nanganak. Nanganak na ako na tao, ah. Kamukha na yung ninang niya yung bata. Patahimikin mo yung bata. Stop there, baby. Okay. Hindi ko kilala yung babaeng yan. Ha? Charlie, Pwede kala ko ba? ba nagbago ka na? Nagbago na ako. Ha? Tapos may mga tumatawag pa sa akin. Ha? Sinasabi, ex mo daw sila, tas ginughost mo. May mga utang sa'yo, may 5K, may 12K, may 7K. Ano, kanino ba ako maniniwala sa kanila o sa'yo?
Maniwala ka sa akin, wala akong kinalaman dyan. Naintindihan mo ba? Charlie, hindi naman maglalakas ng loob yung mga taong yun maggawa-gawa ng kwento. At pumunta doon, mag-present pa ng resibo sa akin. Charlie, tigilan mo na yung AI na yun. Walang ganon! Alam mo na totoo yan, niloloko mo ako. May anak na tayo, magbago ka na! So ano gusto mong gawin natin, ha? Sige, sabihin mo. Wow, ikaw pa yung may lakas sa loob kaysa sabihin mo sorry. Gusto mo pa ako yung magdesisyon na di, walay ko kayo malay! Kuya, ano gusto mo? Huwag mo akong takutin. Ha? Oh my gosh. Read my lips. Huwag mo akong takutin. Kung gusto mo ng hiwalayan, ha? Okay, I'll give it to you. Charlie! Masakit man. Pero mas mabuti na sigurong masaktan ako na maging single mom kesa sa masaktan ako sa toxic naming relasyon. Pagkahiwalay po namin, nag-resign na rin si Charlie sa trabaho. Dahil nga ang daming naniningil sa kanya. Makalipas po ang halos 2 taon. Nagkita kami ng high school classmate kong si Errol. Hoy, kaigat! Sino ka? Commentator. Thank you sa Parang hindi ka pakape. naman ng anak eh. Sexy ka pa rin. Bola mo pa ako. Hindi, totoo. Hindi mo naman ako pinapansin nung high school eh. Siyempre, maitim ako noon, maitim yung bato ko, ang pangit ko. Pinapansin mo lang yung muse. Tapos ngayon, pinapa-fall mo lang ako kasi single mom ako. Feeling mo marupok ako. Hindi no. Legit ba? Totoo ba talaga yung mga narinig kong balibalita sa'yo na may anak ka na? Patingin nga. Pangit ba? Patingin ng picture ng anak mo. Medyo kamukha ng tatay pero gwapo naman. Pogi in fairness. Pero, kung sakali ba, willing naman ako maging tatay niyan eh. No. Kung pagbibigyan mo ako. Madali kaya yung sabihin, mahirap gawin, lalo na sa O, di lagay. gawin Kasi natin. parang buy one take one ako eh. Anong gawin natin dyan? Ganyan naman sinasabi. Wala. Bigyan natin ng chance. Why not? Bakit? Bakit hindi? Bakit? Bakit kita dapat bigyan ng chance? Gusto ko lang Para marinig. malaman mo na totoo yung sinasabi ko. Para paano mapatunayan ko kung sa'yo. hindi totoo? Di masasaktan na naman ako. Paano mo masabi na hindi totoo? Kung hindi mo susubukan. Sa bagay, tawag doon, take the risks. Di ba? Exactly. Ano? Try lang natin. Baka Tatakot ako eh. Huwag ka matakot. Pag hinag mo ako, mawawala yung takart ko. Hoy, kaigat! Sige na nga. Ayan. Hoy, nagtalaga ako. Oh. Gusto mo naman. Lakas mo sa akin eh. Ano? Errol. Tayo na? Mahal mo ba ako? Oo naman. Okay. Okay na. Love you too. Ay. Di mo naman sinabi eh. Love Kapay na you. una. Kompletuhin mo. Pag I love love you, you. hindi yun totoo. I love you. Oh. Ay, naku mga babae, guys. Yes, call and tits. Ang single mom na to ay napaka-risk taker. Tama
Tama yan, girl! Ganyan dapat! Support! Okay. Naging kami po ni Errol at sa ngayon masasabi kong tama yung decision ko kasi Trixie, flowers everyday. Ano ka dyan? Ay, Ano, nako, ano? talo na ako, girl. Akala ko kasi hindi siya maging consistent. Bakit Kaya girl? nga Na-consistent Kaya siya. nga Tapos alam mo ba, ang bata. Sabi nung isang beses, ako nasasagot ng ano dyan, ng pagpapaaral dyan. Sinabi niya yun? Sabi niya yun. Baka sabi lang yun. Kaya nga, hindi pa natutupad. Pero malaman natin. Tsaka, sige, ganito na lang. Tingin mo ba, hanggat wala akong sing-sing, huwag akong mag-settle sa kanya. Ay, exactly. Huwag mo na maniwala hanggat walang sing-sing. Kasi pwedeng paasa lang yan. Totoo. Pag okay, alam ko naman, hindi ko na sasabihin na nagtikiman na. Pero pag napagsawaan na, Yun paano nga na? At saka hanggat din niya ginagawa yung mga sinasabi niya, di ba? totoo. Kasi yung flowers, kaya bare minimum naman yan, di ba? Pero alam mo, Alam mo, girl, wag mo sabihin na bare minimum kasi nag-e-effort yung tao. Araw-araw consistent. Basta, antayin mo yung sing-sing. Naintindihan mo? Okay? sige, so magpapaligaw pa ako sa iba. Wag na! Sabi mo hanggat walang sing-sing. Antayin mo nga magbigay ng Alo, sing-sing. hiyang-hiya naman ako sa nagpapayo. Oo naman, basic. Sige. You light me up and then I fall for you. Mano po, tito. Kawan ka ng Diyos. Uy, kawan ka. Anong meron gabing-gabi na? 10:30 na, may curfew na. Pasensya po, medyo na late lang po ako kasi may mga inasikaso lang po pero... Dapat inagahan mo. Red vlog yan Oo nga po pero importante lang po kasi ito. Ano yun? Ayan, anak! Babas ka, andito na si Idol. Papa! Ay, Mama! Hindi ikaw! Yung... Bakit tatawagin ko yung mama ko? tawagin mo. Ay, boy pala yung Kalaki yun. Nabakla ka ng bata ka. Nabayot na ka. Sinabi ko sa'yo, huwag ka magsuot-suot na Barbie. Barbie na. Anak. Errol! Sabi mo kanina good night na. Grabe naman maka-enroll to. Pasensya na biglaan pero ayoko nang patagalin pa eh. Mahal. Tita. Ano yan? Dito ako para hilingin ko yung kamay ng anak nyo. Ano? Ano ibig sabihin nito? Ano yun? Di mo wala ng kamay. Darling. Dalhin mo ako sa clinic, darling. Hindi, para sa'yo, will you marry me? Mapa, alam niyo to? Hindi namin alam, kaya nga kami nagtanong. Kaya nga, surprise din kami Para sa'yo. Baka kasalang kita. Sigurado ka, Errol? Ando harap ng magulang mo. Sana all. Go na yan. Ano? Sige. Ano? Hindi ko alam ka. Of course naman. Of course naman. Nega dito. Sana all. Sabay-sabaw tayong magsabi ng Sana all. Congrats, anak. Congrats, Mahal na mahal anak. kita. Happy for you. Happy for you. I love you, JM. Okay, family picture Tumahimik ka mo. muna dyan, darling. I love you ni Isa eh. I love you too. I love you too. Matutuwa si Trixie nito. Mahal na mahal kita. Metro's #1 Love Radio. Basic!